Come si Tanay, let's go! 7 a.m. at bumiyahe na kami paalis ng Valenzuela. Sa River Ranch Tanay Rizal kami mag-camp today. Bali, nag-advance booking na kami doon for 800 pesos each. Mga 9:30 ay lumiko na kami sa Santa Ynez Road. Ibig sabihin, malapit na kami. Palusong ang daan kaya make sure na okay ang preno nyo. Off-road dan kaya need mag-ingat. Pero kaya naman ito ng fashion namin. At mga saktong 10 a.m. na kami nakarating dito sa River Ranch Tanay. Pagpasok nga namin, medyo maputik ang daan. And finally, narating na namin ang campsite. Malawak at maganda ang view ng campsite, kaya nagpalipad na kami kaagad ng drone. Tapos, inayos na din namin yung tent at mga gamit. Malilim nga kasi nasa ilalim kami ng puno. Buti na lang nagbaan kami ng pagkain kasi alam din namin di kami agad makakapagluto dahil sa pagod sa biyahe. Sakto yung punta namin. Grabe, very refreshing ng paligid. Lumabas muna kami at nag-ikot-ikot. Bumili na rin kami ng pagkain na lulutuin. Pagbalik namin ay nagluto na agad kami. Tamang relax habang ine-enjoy ang view. Kwentuhan ng may kalmadong kapaligiran na para bang ayaw na naming matapos yung oras, na para bang ayaw na din naming umuwi. After nga nun ay pumunta na kami dito sa ilog para maligo. Mababaw ang tubig at malamig. Kaya na-enjoy namin ang pagligot, lalong nakakawala talaga ng pagod. Noong mga oras na yan, konti lang yung naliligo, kaya mas na-enjoy namin yung river. Nag-prepare na nga kami ng dinner kinagabihan. Nakakatuwa nga kasi nakapaligid yung mga pusa sa amin. Namiss ko tuloy yung alaga ko. Ang sarap dito. At tama lang yung temperatura. Kinaumagahan nga ay nag-breakfast na kami with nice view. Grabe yung nature vibes dito. Kaya naman pagkatapos nun ay sinulit na namin mag-take ng pictures, videos at drone shots. Sabi ko nga, balik kami dito with other friends.